To this vlog, magluto ta og adobong manok na may pineapple juice, may oyster, soy sauce, with lamas. Tawan ko sa kauban guys. Akong kuan guys, nasunog na. Taha. Karon guys, lunod taglamas. Itaning mo takapalit og kuan oy kanang stand nila pati bistan. Baka naman dyan may mo donate. Luto ta guys. First, Bombay. Bakit Bombay ang iuuna natin? Kasi po, matagal siya maluto. Sikan, pagsama-samahin na natin lahat. Garlic, luya at saka red pepper. Ito po. Saka pinatay ko pala yung apoy kanina. Sindihan natin. Yan. Saka yung apoy po hindi masyadong malakas kasi baka masunog yung ulam natin. Resulta sige dali. Siguro mag-exercise ko pa doon yung babaw ba kada buntag. Nauubo sa kababaw. Ayan, nagluluto na po siya. Yan po. Yan po, nagluluto na po. Hindi tangan na siya. Hershey. Asa man? Ano nga? Ay, mo din na yung ikuan ganina. Saka atin po. So, pakuluan natin yung karne, yung manok natin. Gagamitin ko. Yung walang ligid. Buti yung walang ligid. Yung paa mo na lang gamitin mo. Uy, malayot mo nga yan. Bata ka sa kainit. Wata kay nitawag. Ikaw na pala ang manita. Ayan guys, yung manok natin, tingnan nyo. Takpan natin. Ha? Takpan natin guys, because parang ano lang to. Ano ko na.
guys. Takpan natin. At saka, salamat pala sa nag-follow sa akin, nagla-like sa video ko, nag-comment. Nag-vlog ko! Day, pahinayi akong kayo, day. O kaya, day. Dito guys, pagkatapos ko magluto, dito na naman ako sa labas. Kasi may ano. Kasi may maraming asong makulit. Diyan, gawas ako na. Doon. Tulong ko guys. May hindi mo bro. Kasi maulan. Itong driver namin guys, makulit guys. Ta! Mga aso na makulit. Gi. Hala, ang atong hinayhay. Oo, kana og kare. Yan na. Ah! Busy lahat ng tao.